vloggan natin si Anshan. Filter ka din naman sa message. Pagandahin mo ako, Pagandahin mo ako. Kasi iba yung mukha ko dyan dito, Ayan, pumuti ka lang. Huri ka, Na ate nag-umigay? Na sex. Ah? Sabihin mo maganda ako sa personal. Mas maganda si ate pag walang filter. Oo nga. Sa camera lang naiiba yung mukha niya, pero mas Oy, hindi ko pa binayaran yan ng tiyang, Totoo! Walang halong eme. Walang halong eme. Hindi sa camera lang mukha, pero sa personal, iba naman. Sabi ko sa'yo, ready na ako mag-araneta. Hindi pa ako ready. Yan kasi, malagretchen Barreto yung sinasabi mo. Tingnan mo naman. Asan na yung mukha mo, ate? Pwedeng ano muna. O, di ba? Ganda-ganda ko? Sa filter. Yan yung mukha niya. Yung mukha niya talaga. Sa walang filter. Sa filter. Ito yung walang filter. Hindi nga, pero mas maganda siya sa personal. Oo nga, promise. Walang eme-eme. Eme. Bulbulato. Bulbulato gaya ni CJ. Wala! Hindi siya mataba. Hindi nga. Siya nga lang nag-iisip nun eh. Hindi naman. Ayaw. Nga. Pero ano yung mga sizes ng damit niya? Tignan mo kasi para makita natin. Balik. Size 38 boobs. May 38! Yan ang malaki sa kanya. Yan ang malaki. Sabi ko sa kanya, dati long chin, ngayon double chin. Mataba. Tumaba siya, pero hindi naman siya tumaba. Hindi naman. Umayos nga. Mas maganda nga yung katawan niya ngayon eh. Kaysa yung dati. Love na love ko ni CJ. Ito ang kamukha ni Anshan. Ang ibayad mo kanya, kang gagasta-gasta. Okay na naka-urayang na may bayagin. Nagkakanta. Ito na nga, sabi ko nga, iniisip-isip ko Anshan, papadalhan ko ba si Anshan o ito Wag na na yung pinaka-Christmas gift namin kay CJ, yung bibisitahin ko si CJ, yan na din yung Christmas gift ni Anshan. Siyempre, love na love mo si CJ, naka-anakam, eto na yung Christmas gift mo sa amin. Ang magkita kami. Hanggang mga nalay nga, kwang, tipid man siya dito. Diba? Win-win kay ate. Win-win. Diba, quits? Isipin mo kahit ko lang, padalak na yan siya, dami panaka-bonus na magkinyadji pa nag-vlog ko. Tapos kinumpute ko, ay, ajita magastos ko, gaya nga makikita apang ko imit ni CJ. Ajita Christmas gift na kanya ko. Ang tagali ni kami, naganda yung spelling na naganda yung... Karkaro pa, Mart. Isa na Uri, ano tawag, jewelry ka, ako siya nga, ano tawag pala, jungle. Nag-cross ang accident ka. Fairness nagpintos na yung chang eh. Ay. Weh! Di naman Ayan chang. Ah. Nagdala at ipakbit ko kini CJ. Magay si Dida Bagoong. Sino na ito? Dinalhak pa man din ti Ilocano Bagoong tinanggihan na. Wala, tita. Tita, dito, di ba nagpa-derma ako, gumaling na yung pimples ko, dito bumalik ulit. Oh. Sabi ko nga sa'yo, US, hindi dito ako pumangit din sa US, first year ko, dami kong pimples. Damagam na niya tingin kabel natin. Baka kailangan naman yung Cream, gagawa kami ng cream mamayang gabi ni kuya mo. Tapos ilalagay ko sa... Rated PJ.
Ilalagay ko sa maliit na ano. Tapos, yan ang ipapahid mo gabi-gabi. Bawal! Rated PG. Aray ko, nagsakit yung ulog. Ngayon siyang mani. Anong sinabi ko? Ay, si ka man na. Rated PG. Ubing natin kakausap ta ng tiyag. Bakit tatanroy? Yeah. Malinis. Awan lata. Resino. Okay na ako, Japan. Ay, Slim ka muna eh. Miss Slim ka muna. Slim ka muna eh. Okay na. Ay, man eh. Slim. Kuha lang siguro at ako. Adi lang kuha lang mo. Bigla basit. Ay, nugi na ng taon eh. Kaya nagmumukha siyang mataba kasi yung Jogabella niya. Ay, yan. Yung Gabella. Bakla mo gaya taga-dom si ka yung Gabella. Yun naman. Ay, hindi siya nagsasalita ng Ilocano, pero mga kakaklaan. Ah, pang bakla. Ah, sige. Joke Oh, okay, magbugtong-bugtong tayo. Sinats ite. Itets. Okay. Ano. Proud na pa man din ay baga nga ganyan kami mag-vlog. Kaya matabayad na mag-gaya. Siyempre nagriga mo ti ag-eme. Natural lang ako di magbaga mo. Ang eme-eme ka ba lang? Walang ka-edit eh. Siya lang kung dapat siya tibayadan. Siya taga-edit mo. Hindi na naman income nagbayad ka sa noon. Ay, ulo. Di ba yung mga, Diyos ko, ispirat ko naman. Kulab ka din yung nakapinpintas nga content creator. Di ba? Maipleplex ko, hindi ang tiyang ko. Dapat bayadan na. Ako, Diyos ko, it's na mo lang luging-lugi mo tila nga sunggong. Nanya ako mo tal. Ang dagat sa Jumerica, arato yung jungle, nabangbangtit kita. Ano yung sinabi mo? Win-win? Win-win. Win ka, tapos tatas siya. Apo, Diyos ko. Ang mo kingay ti inabala mo tunde ipawitang ka ba? Tadang pawita nga rin ta. Hindi nga ako. Mano adi nga vlog mo, edit ko. Alam ko taga-edit ang vlog niya. Unang tagdarsaritang boy. Kung ipagpagpalitan, di ba yung mawanan? Ipos pati ang maaminan. Ipos. Aray ko, kinina naman Agpadala ka lang si Pangwa. Pang 1 million. I know, ginawad niya ba? Pang million? Siyempre, karaman urmot ali na 1 million. Sabayam ti 1 million. Tunog million views ta. Okay? Bye! Kasal to mo namin million views. Ano lang mga million views mo Okay, ngayon? oray ma. Nog million views. Ijay kun to nga padalhan da di Gcash nga impadalam kanya nga number. Ngim 100 pesos lang ati kaya. Ay, okay ninano sa anon ang mga di kaya tayo yung agsiptaran. Di ba magsangsangit ang agulang-ulang no sangsangan kasod? Sige, tataasan ko. 200 sige. Okay. Ngayon na, 200 pesos. Ang kapagalan. Pesos? Ito man. Ano ba yung ano boy? Sabi kasi dyan, nagriga nga takang kita 200 pesos di pa ang-vlog. Ape ko na yun, nag-vlog lang. Napay nga katapat ki 5 centavos ata 200 pesos tata. Ako, 40 million views, million matikitan. Ay na, pamanulan kay Jen, siguro 100 pesos lang. Ay no. Tanokan ko ibagak ti social media. Bago ibaga. Bye.